So, dito tayo ngayon sa inside school. Kasi basa pa doon sa labas na. Sa Sako School. Sa Sako School. Where is the Sako School? There. There. Ngayon, magre-review lang tayo doon sa mga... Banat. Excuse me po! Oh, ganun. Excuse me po. Sino nagsabi no? Ikaw. Hindi si Mike Henry, guys. Okay. So, alam mo na yung mga sounds of letters or yung mga tunog T kada letra na lagi 28 nga Filipino alphabet letters. La. Me. Very good ka daw, sabi Mesa. niya. Very Mesa. good, sabi ni Marie. Adi Mesa. Ready ka na daw magbasa, sabi ni Ma'am Doris na kagabi. Kasi sinend ko sa kanya yung video natin, yung video mo na nagbabasa ka ng letter tapos yung sounds. Na. So, very good daw. No. Very good, very good, very good. Ngayon, susubukan nating i-review yung mga natutunan mo nung mga sinagutan natin na modules, no? Para masubukan natin kung alam mo nang basahin yung mga ano. Kasi yung mga sinagot mo dito, since kahit pa paano nabasa mo naman, no? Ito mga salitang to ay wala doon sa dito sa modules mo. Andito doon sa binigyan ni Ma'am Doris na hiwalay, hindi mo pa ito nababasa. Okay? So ito, yan. Welcome to our channel. No. First reading. First reading activity. So try natin magbasa. Ito, anong first letter ito? First letter. Letter muna. M. M. Ang tunog ay? Ito. Letter A. Ang tunog ay? A. So anong basa nito? Ma. Ma. Ito, anong letter to? T. Ang tunog? Ang tunog. To. To. Dagdagan natin ng ano tong letter na to? A. Ang tunog ay? A. So pagbasahin mo yung T, tsaka A, anong basa niyan? Ta. Ta. Ito ay? Ma. Pa. Ta. Mata. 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 Okay, very good. Next. Ito ay? Ma. Ma. Anong letter to? Pa. Hindi, anong letter to? Letter P. P. Ang tunog ay? P. P. Okay. Ito? Yung Letter? Ang, A. ang tunog ay? A. So pag pinagsama mo yung P, saka yung A, ano ba siya? Pa. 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 Very good. Ito ay? Ma. Pa. Pa. Papa. Mapa. Okay. Happy. So ito, ano to? Ta. Ta. Ito ay? Sa. Sa. Yay! Very good ulit. So ito ay? Ta. Ta. Pa. Ha? Ta. Tapa. So ano yung tapa? Tapa. Nakakain ka na ng tapa? Hindi pa. Ano yun yung baka? Baka. Yung minarinate na baka. Tapos yung ano nga yung Pampangas Best. So nag-promote mo tayo ng Pampangas Best. So next, dito tayo kasi ibalik na rin natin. Ito, ano to? Anong letter to? K. Letter K. K. Ang tunog ay? Ka. Tunog. Tunog. Ka. Tunog. Tunog. Ano? Ki. Anong tunog nito ay? Tunog. K. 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 So ito, Letter letter E. E. Ang tunog ay? E. Pag pinagsama mo yung K, tsaka yung E, anong basa niyan? K. Ke. Anong basa niyan? K. Anong basa niyan? K. Okay. Queso. Queso. Keso. Ano yung keso? Ang
Kesa yung... Yung ibon. Ha? Di yung pinapalaman. Yun na pa naman. Yung gusto mong palaman. Keso. Cheese. Cheese. Ganyan. Keso. Cheese. Na. Ito. Ano to? Ka. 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 Ma. Kama. So, ano yung kama? Yung kama pagidaan. Okay. Pagindaan. Next. Ito tayo. Anong letter to? S. S. Ang tunog? Ha? Ito. Anong letter to? Letter I. Ay. Ang tunog ay? Ang tunog ay E. E. So, pag samahin mo yung saka E, ang tunog, ang basa ay? C. C. Ito. C. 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 Ano ang letter to? D. D. Ang tunog? D. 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 Samahan mo ng, A. anong basa? Da. Da. Okay, very good. So, ito ay? Si. Da. Sida. Ano yung sida? Yung sida. Hmm. Yung sida. Hmm. Bangus. Halimbawa ng sida na. Example ni sida, bangus. Okay. Very good. Next. Next Ano ay? ay C. Ano to? Ha? Ano? S. S. Ang tunog? Tato. Ito? A. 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 Ang tunog ay? A. Pag samahan mo yung saka anong basa? Ha? Sa. Sa. Tapos, anong letter to? La. Hindi, letter to. Ha? L. L. Ang tunog? L. Oo. L. Samahan mo ng ito. A. La. La. Ito ay? Sa. La. Sala. Yeah. Ano yung sala? Sala. Sayaw. Ano Ilocano, sala, jay sala na, sayaw. Anong Tagalog, sala, ito yung kasla, no, da bisita. Ito pagkanti bisita, no, sala. Now, tama madam? Yes. So meron tayong inspector dito, taga-audit o taga-correct ng wordings natin. Now, ulitin natin. Si Madam Myla ng Child Development Center ng San Carlos. San Carlos. Ko siya. Madam Myla. Mami ko siya. Ayan. Ha? Mami ko siya. Okay. Okay. Next. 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 Oh. Eto. Dito tayo. Anong letter to? Letter. Letter M. M. Ang tunog. Ito. Kaya ba? Letter E. Ang tunog. Nog. So, ano ang tunog? Nog. Ang tunog. E. Pagsamahin mo yung M, tsaka E. yung tsaka E. Anong basa? Me. Me. Ito. Sa. Ha? Sa. Ito? Mesa. Mesa. So, ito ay? Yung mesa. Sa. Mesa. So, ano yung mesa? Halimbawa ng mesa. Saan? Mesaan. Ito, mabili mo ng mesa. Na, panganan, dati mesa. Ha? Atoy. M, ang tunog ay? Ang tunog ay Ito, letter. Ang tunog. Ha? So, pag samahin mo yung tsaka ano? Mu. Okay. La. Mula. Sino tanda mula na? Ni Tito Ambat ni Tita Mile. Mula na. Okay, very good. Next. Yung mga kahoy nga. Next. Mula din yung mga yan, yung mga kahoy. Na. So, ito malapit na. Sa natin. Listen natin. Next, ito. Letter P. P. Ang tunog. Pa. P. Ha? P. P. Ito ay? A. Tunog. A. Pagsamahin mo yung P, saka yung A. Anong